Ay, ang galing ni Judan. Judan! Judan, tingin ka kay... Oh, kamay. Ang galing naman. Ah, sige nga. Mababaw pala. Huwag kayong pupunta dito ha, Judan ha. Malalim dito. Opo, huwag kayong pupunta dyan. Malalim, pang malaki na to. Oh, dyan lang kayo. Opo. Ay, mga bata, huwag pupunta dito ha. Huwag pupunta dito, mas malalim. Dyan lang kayo ha. Na? Malalim nga. Ay. Grabe. Mag-video lang ako. Ayaw ko maligo. Tingnan mo nga ako. Nakatilay na ako dito. 5 feet, malalim pa na. Hindi nga lang ako nakatayo ako. Wala yung talabig ako na kitang-kita na namin ang buong katawan mo. Hi, sir! Video ba yan, sir? Video ma'am, video. Nakita na ligo, sir. Ayaw ko, nilalamig. Halika na, sir! Nilalamig ako kagabi pa. Halika na, sir! Asan yung dalawa? Andun. Hindi. Halika na, sir! Kung sa dagat sana maganda. Okay. Kaso maalon eh. Abot nyo ba? Hanggang dito, sir. Wait lang, nakatilay pa kasi ako eh. Wait lang. Ito, hindi ako titilay. Try natin gaano ba kalalim sa 411. Ganon. Tama lang, kahit hindi ka marunong maglangoy, pwede. Kaso pag doon ka na sa gitna, Yan na. Okay, try ko na 411. oh yan, 411. Para dyan na lang ako, dito na lang ako tatawag ng Ben. Wait lang, pahinga muna ako. Alam mo, nahimal ako dun sa ano, slide. Ewan ko. Nakakakuha ba? Nakakakumukuha ba ng lakas? I need you. Tingko lang ako sa ano. Ha? Mahirap, Ma'am Beng, tinan mo sa akin kung hanggang saan. Ma'am Beng, tingnan mo. Hi. Tinan mo. Sir Glenn, maligo ka na. Tinan mo. Ayoko. Wait lang, nakapitay mo. Kilay pa ko niya na. May konti pa na. Tinangan kita. Hello! Welcome to Palay Integrated School. Palay Integrated School. Ang galing.
tatalon, Sir Glenn. Sama ka doon, kaya di ka tatalon. Kaya pa-picture naman ka doon. Sir, sama ka doon! Paano mabubuo ang grade 4? Kasi tayo. Saan si Mamang? Mamang! Ito na tayo. Bigyan na sa likod. Lagyan na Sir Glenn. Sana. Ngayon na po kunin mo rin.
taas ang kamay. Si Macpel ba sabi niya, Pelma? Ma'am Malo, sa'yo to. Yes, sir. Taas. 1, 2, 3. Baba. Taas ang paha. Taas ang paha, taas. Eh, sige! Di kaya! Kung akala mo, may pala ay surprise na ako. And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail so depressed.